Magandang umaga po sa ating lahat. Simulan po natin ang ating pananambahan sa paggamit ng Acts Guide kung saan magsisimula po tayo sa adoration in which we will praise all His attributes. Papurihan natin ng ating Panginoon at punuin po natin ng ating mga sarili with wonder sa kung sino siya, kung ano siya, at kung paano niya nide-desire to be with us always. Sabi po sa Pahayag 4:11, aming Panginoon at Diyos, karapat-dapat kang tumanggap ng papuri, karangalan at kapangyarihan, sapagkat ikaw ang lumalang sa lahat ng bagay at ayon sa iyong kagustuhan, sila'y nilalang mo at pinapanatili. Tayo po ay manalangin. Tumako naman po tayo sa confession kung saan inaamin natin ang mga nagagawa, nasasabi at naiisip natin na hindi karapat-dapat at ang pagkukulang natin sa Kanya. I-ask po natin ang Holy Spirit na i-reveal sa atin ng ating sinful deeds at humingi po tayo ng kapatawaran sa Panginoon sa mga pagkukulang natin at ating mga maling nagagawa. Sabi po sa Kawikaan 28:13-14, ang nagkukubli ng kanyang sala ay hindi mapapabuti, ngunit kahahabagan ng Diyos ang nagbabalik loob at nagsisisi. Mapalad ang taong sumusunod sa ating Diyos, ngunit ang matigas ang ulo ay mapapahamak. Numako naman po tayo sa Thanksgiving, kung saan we will give thanks to what He had done for us. For all the blessings, sa patuloy niyang pag-iingat sa bawat isa, in His everyday provision, also the salvation and love that He is continually giving us. Sabi po sa Thessalonica 5:16-18, magalak kayong lagi, palagi kayong manalangin, at magpasalamat kayo sa Diyos sa lahat ng pagkakataon. Sapagkat ito ang kalooban ng Diyos para sa inyong pakikipag-isa kay Kristo Jesus. Dumako naman po tayo sa supplication kung saan we will humbly ask for something. Ipag-pray po natin ang ating church, ang bawat member ng ating iglesia, and all our requests to God. Itaas po natin sa Kanya ang care at burden ng ating mga puso. Ipanalangin po natin ang needs ng ating iglesia at ang mga desisyon ng bawat membro. Ipanalangin rin po natin ang ating mga sufferings at ang patuloy niyang paggabay sa ating mga buhay. Sabi po sa 1 John 5:14-15, hindi tayo nag-aatubling lumapit sa Kanya dahil alam nating ibibigay Niya ang anumang hingin natin kung ito ay naayon sa Kanyang kalooban. At dahil alam nating pinakikinggan nga Niya tayo, alam din nating ibinibigay Niya ang bawat hinihiling natin sa Kanya. Aming Ama, tunay nga po na napakabuti mo sa aming buhay, Lord. Kayo po ang kumikilos, gumagawa at nagpo-provide sa amin. Kaya nga po sa inyo po namin itinataas ang burden at fear namin dahil naniniwala po kami na indeed, Lord, you are the God of the possible. Lord, nagpapasalamat po kami sa lahat ng inyong ginagawa sa aming buhay, sa guidance, sa blessing at pag-iingat ninyo.
Ganoon na rin po sa hardship at trials na ginagawa po kaming victorious. And sa mga problema po na that made us strong and confident through your words. Salamat din po dahil patuloy niyo po kaming inaalaw na makapag-aral at makarinig ng words ninyo. Ganoon na rin po, Lord, na binibigyan niyo po kami ng desire na saliksikin pa ang inyong salita. Maraming salamat din po sa provisions na patuloy na ipinagkakalob mo sa iyong iglesia. Lord, we love you and thank you for giving our church so many blessings and gifts. Gayun na rin po sa patuloy niyong pag-iingat at sa unending provisions na ipinagkaloob niyo sa aming church at sa bawat miyembro ng iglesyang ito. Panginoon, nawa po ay patawarin niyo po kami sa pagkukulang namin sa inyo at nawa po ay bigyan niyo po kami ng strength para patuloy po namin na i-build ang faith namin that we receive from you. Lord, we pray na i-touch na po ang aming puso as we leave all our burdens to you at patuloy niyo po kaming gawing glorious at righteous sa paningin ninyo. Lord, pinapanalangin po namin na patuloy niyo po kaming magamit para ma-share po ang salita ninyo. At nawa, Lord, ay bigyan niyo rin po kami ng Joshua-like spirit na palagi nagsasalita in a good report and stays in faith no matter what. Kayo po ang maghari sa buhay namin at dinggin niyo po ang desires ng aming puso kung ito po ay naayon sa will ninyo. Indeed, Lord, not our will but yours be done in our life. Nais rin po namin ipanalangin sa oras na to na nawa po ay ihanda niyong puso't isip namin and that you will continue to be with us and guide us as we listen to your words. Nawa rin po ay maging kalakasan at panghawakan po namin ang inyong salita at ihanda niyo rin po ang puso't isip namin as we will give back all the glory and praise your holy name. Ito po ang aming dalangin. In Jesus' name we pray. Amen. Good morning, Truth and Life Christian Church. We will now raise our praises to God through singing to Him. And we will be doing it with joy and confidence and through these passages. 1 Corinthians 15, verse 51 to 52. Listen, I tell you a mystery. We will not all sleep, but we will all be changed. In a flash, in the twinkling of an eye, at the last trumpet, for the trumpet will sound, the dead will be raised imperishable, and we will all be changed. For you know very well that the day of the Lord will come like a thief in the night. We will never know when's the end of all of this. All we cherish with our lives, our career, our passion, our loved ones, all the struggles we are currently dealing with today, all the comfort-seeking prayers every time we are facing discipline and consequences from God, all of it will make sense. All of it shall pass away someday. And on that day, we will meet our Lord Jesus Christ, our Savior, and He will welcome us with open arms because through Him, we made it. Hallelujah. When we all see Jesus.
sing and shout the victory. One day we will see face to face Jesus, still a greater vision of grace. In a moment we shall be changed on that day. One day we'll free be indeed Jesus, one day all this struggle will cease. And we will see your glory revealed on that day. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. Sing and shout the victory. When we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. One day we will see face to face Jesus, is there a greater vision of grace? And in a moment we shall be changed. And in a moment we shall be changed. And in a moment we shall be changed. On that day, when we all get to heaven, what a day of rejoicing that will be. When we all see Jesus, we'll sing and shout the victory. We'll sing and shout the victory. Sige po mga kapatid, tayo po'y manalangin. O dakilang Diyos na makapangyarihan sa lahat, tunay nga po o Diyos na napakabuti mo sa bawat araw na ginagawa mo sa buhay ng bawat isa. Tunay nga po o Diyos na patuloy ka namin nararanasan sa kabila ng aming mga nararanasang hindi maganda o Diyos. Tunay na ang katagumpayan ay nasa iyo lamang palagi, Panginoon. Salamat po dahil patuloy nyo kaming binibigyan ng kalakasan spiritual, kalakasan physical o God. Salamat po dahil naalaw nyo kami, Panginoon, para makapakinig ng inyong mabuting balita. Bagamat ganito rin po ang aming sistema, Panginoon, ay tunay na inaabot mo pa kami, Panginoon, ng inyong mga mensahe. Salamat po at sa provision nyo, Panginoon, sa aming church, Panginoon. Salamat po sa ginagamit mo, Panginoon, at patuloy na naaayos, Panginoon, ang aming bahay-sambahan. Tunay nga po na napakabuti mo noon pa hanggang ngayon, Panginoon, sa aming iglesia. Nawa patuloy mo ingatan ang aming mga kapatid, Panginoon, sa bawat tahanan o Diyos na nakikinig, Panginoon, ng iyong mensahe tuwing Linggo at Huwebes, Panginoon.
Purihin po kayo, Panginoon, sa buhay ng bawat isa at patuloy niyong ingatan at gabayan ang mga pamilya, Panginoon, ng mga anak mo, Panginoon, sa iglesia. Purihin ka, Panginoon. Maraming salamat po sa iyong pag-ibig, sa iyong pag-iingat sa bawat isa. Salamat po. Ito po ang aming samot na dalangin. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Magandang umaga po sa ating lahat, mga kapatid. Yes, the Lord is good. So, purihin po ang Panginoon sa pagpapatuloy na pagbibigay niya po sa atin ng kanya pong mga mensahe. At papatuloy po tayo sa atin pong pagtalakay sa tema ng ating taon, Possessing the Promised. At pinagpapatuloy natin ang ikatlong bahagi nito, God making Jesus Christ the center in fulfilling His promises. Ang mensahe po natin na God's redemptive plan, ang planong katubusan ng ating Diyos. Ang layunin po, kaya po natin tinatalakay ang mensahe na ito, is to understand the redemptive plan of our God, para maunawaan po natin yung planong katubusan, planong kaligtasan ng Panginoon para po sa kanyang mga hinirang. At bakit po natin to kailangang maunawaan? Because it will prevent us. It will prevent us from doubting God and His words. Para po patuloy po tayong magkaroon ng malalim na kumpiyansa, malalim na pananampalataya patungkol po sa Kanya at sa Kanyang mga salita. At pangalawa po, it will give us confidence and peace in the midst of the unfavorable and evil things that are happening in this temporal world. So, kahit po marami po tayong nababalitaan ngayon, mga kapatid, na nangyayari sa ating kapaligiran, lalo na po ito pong very recent event na nangyayari po mismo sa bansa po ng Israel na tinututukan po ng mundo. Ang gera po na nangyayari sa Israel ngayon. Ito po'y mga malilinaw na sinyalis, mga kapatid, patungkol po sa katotohanan ng mga inihula dito po sa ating Biblia, sa mga salita ng ating Panginoon. Marami na po ang nagaganap na mga hula kung saan nagsisignal po sa atin, mga kapatid, na tayo po'y dapat tumutok at dapat hindi magpatumpik-tumpik sa ating mga buhay. Ito po'y panahon na tayo po'y maging seryoso. Seryoso sa pagtutok, sa pakikinig, paniniwala, pananampalataya, at pagsunod po sa mga panukala o sa mga salita na naririnig po natin sa mga mensahe ng Panginoon. Lalo na po sa ating mga kabataan. Mga kabataan, kayo po'y inaanyayahan ko na seryosohin po ang pakikinig ng mensahe ng Panginoon. Huwag po natin i-ignore ang kanyang mga salita upang tayo'y hindi malagay sa isang kapahamakan na maaring magdulot ng miserableng pamumuhay sa atin, sa ating future. Huwag natin isipin na ang lahat ng ating ginagawa ay naiintindihan na natin. O ating mga desisyon ay naiintindihan na natin at hindi natin ibinabase o hindi natin ipinapattern sa kung ano yung nais ng Diyos sa kanyang mga salita. Mga kabataan, ang inyo pong pastor, ang inyo pong iglesia ay namamanhik sa inyo na kayo po'y seryosong makinig sa mga mensahe na pinapadala po sa atin ng ating Panginoon. Para sa inyo po ito. Para sa ikasasaayos ng inyong buhay at para magkaroon kayo ng napakainam na kinabukasan kung kayo'y makikinig, kung kayo'y susunod, tatalima sa kung ano ang sinasabi mga panukala ng Diyos sa kanyang mga salita. So, pinag-aaralan po natin yung mga importanting events, the important events leading
to God's redemptive plan. At nandito tayo sa ating ikatlong timeline, the third timeline, the timeline of the law. From Abraham's death to Moses' death. Yun po yung span ng panahon na pinag-aaralan natin. Ang mga karakter na pinag-aaralan natin dito ay apat. Si Isaac, si Jacob, si Joseph, at si Moses. Ito po yung mga panahon na yun. At ang panahon na ito ay naglast sa loob po ng 585 taon. 585 years. 585-year gap from Abraham's death to Moses' death. Okay, at nakapokus po tayo ngayon sa istorya ng magkapatid o kambal na si Jacob at si Esau. Sa Ingles, Jacob and Esau. Okay, nung nakaraan, ay re-review natin yung natutunan po nating lesson nung last message po natin. Narinig natin nung Sunday. Sana po mga kapatid, nung Sunday ay talagang narinig natin yung mensahe ng Panginoon. Sapagkat nakakatakot po na kapag dumarating o pinapanawag ng Diyos ang kanyang mga salita, ang kanyang mensahe, ay hindi po tayo seryosong makinig at ini-ignore natin. Tandaan natin ang sinabi ng ating Panginoon sa kanyang mga salita. Sabi ng Panginoon, "My word will not return to me empty. It will accomplish the purpose from which I have sent it." Hindi babalik sa Diyos ang kanyang salita na walang, na hindi tinutupad ang layunin nito. Tandaan natin, pag pinanawag na ng Panginoon ng kanyang salita, gagawin ito ang itinakda niyang layunin. Dalawa lang po yon, mga kapatid. Pag pinanawag ng Diyos ang kanyang salita, either you will be blessed or be cursed. Dalawa pong ginagawa ng salita ng Diyos kapag pumanawag po ito. Kaya, kapag dumarating po ang mensahe ng Panginoon, mga kapatid, lalo na kayo mga kabataan, seryosohin niyo ang pakikinig. Sapagkat once na dumating na ang salita ng Diyos, dalawang bagay lang ang pwedeng mangyari sa inyo. Pakinggan niyo, paniwalaan, sundin, kayo po ay ibibless. Ang isa po, i-ignore niyo, baliwalain niyo, huwag niyong pakinggan at huwag niyong sundin, kayo po ay makakurse o masusumpa. Wala pong in between. Dalawa pong kinapupuntahan ng tao kapag pumanawag ang salita ng Panginoon. Either you will be blessed or you will be cursed. E tandaan natin na pag pumapanawag ang salita ng Panginoon, tayo'y umupo. Huwag tayong magpaabala sa kung anuman ang nangyayari sa ating kapaligiran at tumutok tayo sa kanyang salita. Pakinggan nating mabuti, paniwalaan at sundin. At hindi ka magsisisi sa magiging resulta. So last Sunday's message review. Ano po yung mensahe natin last Sunday? The severity of the consequences of sin. The severity of the consequences of sin. At ang kasalanan ng pinag-aralan natin last time is yung kasalanan ni Jacob at ng kanyang ina. Ano po yun? The sin of deception. Okay? Ang kabagsikan o kalubhaan ng resulta o ng kabayaran ng ginawang kasalanan. And this time, yung kasalanan na yun ay ang kasalanan ng pandaraya. Okay? Dinaya nila ang kanilang ama o ang kanyang ama, ang asawa ni Rebecca at ang ama ni Jacob na si Isaac. At hindi lang si Isaac ang dinaya nila, pati ang Diyos. Tandaan natin, ang kabagsikan, ang kalubhaan,
ng kabayaran o ng resulta ng iyong kasalanan. Unang aral na tinanggap natin, mga kapatid, the weight of the consequences is more severe than the actual sin. Sa Tagalog, ang bigat ng kaparusahan ay mas malala kaysa sa ginawa mong kasalanan. Ang example po nun, mga kapatid, yung pinag-aralan natin last Sunday. So Jacob and his mother Rebecca deceived his father Isaac for just a moment, for just an hour. The result is, he also, Jacob, has been deceived by his uncle Laban for so many years. Okay? Ang deception na ginawa ni Jacob, o pandarayang ginawa ni Jacob kay sa kanyang aman si Isaac. Saglit lang po yun, mga kapatid. Ilang minuto, maaaring hindi tumagal na isang oras. Ganun lang ang pandarayang ginawa niya. Yung span ng panahon na yun. Ngunit ang naging consequence no, ang naging resulta nun, ay dinaya siya, in-exploit siya ng kanyang uncle na si Laban sa loob ng more than 20 years. Kaya tatandaan mo, kapatid, tatandaan mo, lalo na sa iyo, kabataan, tatandaan mo, ang bigat ng kaparusahan ng ginawa mong kasalanan ay mas malala kesa sa aktual na kasalanan ng ginawa mo. Kaya mag-isip kang mabuti bago ka gagawa ng kasalanan. Okay? Nanloko ka? Lulokohin ka rin. Nanloko ka ng konti? Lulokohin ka ng marami. Nandaya ka? Dadayain ka ng marami. Tandaan natin yung sinasabi ng Biblia. You will reap what you have sown. Aanihin mo ang iyong itinanim. Kung nagtatanim ka ng mabuti, aani ka ng mabuti. Sinabi po yan ang salita ng Diyos. Kung nagtatanim ka ng masama, aani ka ng masama. What is happening in our world today, in the Middle East, in the Israelite, in the Israel and Palestine war, although hindi natin makakalkal yung buong istorya, bakit sila nagkakaroon ng ganong conflict, pero ang makikita lang natin ngayon, kung ano yung nasa news, at ang makikita natin sa news, mga kapatid, is tinerrorize ng mga Palestino o ng Hamas ang lugar ng Israel. Dumating sila para pagbabarilin yung mga tao mga Israelites dun sa lugar nila. Ni-rape ang mga babae, pinagpapatay yung mga bata, pinugutan ang ulo. Pati yung matatanda, pinagpapatay, pinagbabaril yung mga inabot nilang nagkakasiyahan sa kanilang festival. Tinerrorize nila sa isang lugar na yon. Tignan nyo mabuti, mga kapatid, anong consequence nun? Sa galit ng gobyerno ng Israel, sinuklian nila yung ginawang terror na ginawa ng Hamas. At nakikita natin kung anong nangyayari ngayon. Nakikita natin yung devastation. So, ng lugar ng Hamas o ng Palestine dahil sa naunang ginawa nila. Okay? The consequence of their action, of their sin, yung resulta ng ginawa nilang sin, ay mas malala kesa sa ginawa nilang aktual na kasalanan. Matututo po tayo, mga kapatid, sa mga nakikita natin. Okay? So,
Ganun po, you will reap what you have sown. Yun ang unang natutunan natin last Sunday. Then pangalawa, obedience begets blessing. Disobedience begets curse. Okay? Ang pagsunod ay namumunga ng biyaya. Ang pagsuway o hindi pagsunod ay namumunga ng sumpa. Okay, so listen very carefully. Makinig po tayong mabuti, lalo na sa mga kabataan, naninikluhod kami ng inyong mga magulang, naninikluhod kami na inyong pastor, naninikluhod ang iglesia sa inyo. Huwag niyong bibiru-biruin ang inyong buhay. Huwag kayong papadaya sa impluensya at sa bulong, sa tentasyon ng kaaway. Pagsisisihan nyo kung kakampihan nyo yung impluensya ng kaaway sa buhay nyo. Hindi kayo makakatakas sa konsekwent. Tandaan nyo yan. Walang nalilihim sa Diyos. Hindi nyo matatakasan ang consequence. Maawa kayo sa inyong sarili at sa future nyo. Kaya gagawin nyo ang tama at itong pinamamanhik ng salita ng Diyos sa inyo. Seryoso ito, lalo na sa mga kabataan. Seryoso ang salita ng Diyos. At mahal kayo ng Diyos. Kaya pinapangaral, pinaparinig sa inyo ang kanyang mga salita upang makaiwas kayo sa miserableng pamumuhay. Obedience begets blessings. Disobedience begets curse. Ang pagsunod ay namumunga ng biyaya, ang pagsuway o hindi pagsunod ay namumunga ng sumpa. Example, when Jacob deceived his father Isaac, his soon-to-be prospered blessed life was replaced by a cursed life. Mayaman po si Isaac, na inherit ni Isaac yung yaman ng kanyang amang si Abraham. At matanda na si Isaac, dadalawa ang kanyang anak, si Esau at si Jacob. Pag hinati yung kayamanan na yun, mga kapatid, mayaman pareho si Esau at si Jacob. So, ang buhay dapat ni Jacob, mga kapatid, ay hindi na mababat-bat ng hirap. He will soon to be blessed and prospered by the inheritance na ipapamana sa kanya ng kanyang amang si Isaac. Yun dapat ang buhay niya. But because of his deception, ang kanyang pandaraya sa kanyang ama na si Isaac, his soon to be prospered and blessed life was replaced by a cursed life. Ano pong nangyari? Ano pong consequence? Mga kapatid, number one, he never saw his mother Rebecca again. Number two, his brother Esau plotted to kill him. Number three, he was also deceived. He was also exploited by his uncle Laban for so many years, for very long years, 20 years or more. Number four, his family was torn by strife. Number five, he was hunted by a lifelong consequences because of his sin. Pakinggan niyong mabuti, mga kapatid. Pakinggan mabuti. Para hindi matutulad ang ating buhay sa nangyari kay Isaac, ay kay Jacob. Pakinggan po natin mabuti, mga kapatid. Magdahan-dahan po tayo sa pagdidesisyon ng mali sa ating buhay. Kailangang makinig tayo, malaman ang panukala ng Diyos upang maiwasan po natin ang mas miserableng pamumuhay. Magdahan-dahan tayo. Kung hindi natin nauunawaan, magtanong-tanong po tayo sa mga
taong ginagamit ng Diyos para mabigyan po tayo ng wisdom o karunungan para magtagumpay tayo sa ating buhay. Okay? So, remember this before we go to the scripture reading para po sa ating susunod na mensahe. Remember this. It is a dreadful thing to fall into the hands of the Almighty God. Sa Tagalog, kahindik-hindik ang magiging kalagayan ng mga taong ayaw makinig, ayaw magpasakop sa Diyos. Kahindik-hindik ang kanilang magiging kalagayan sapagkat haharapin nila ang nakakatakot na puot ng Diyos. Remember that. It is a dreadful thing to fall into the hands of the Almighty God. It is a high time, my dear brethren, to contemplate, to meditate, lalo na sa panahon ngayon. Wars, rumors of wars, mga digmaang nangyayari, Ukraine versus Russia. Ngayon, Israel versus Palestine, the Hamas group of Gaza, Palestine, yung namumuong tensyon sa kanugnog na Islamic countries na nakapalibot sa Israel, nagsisimula na ang magpalitan ng mga missiles, bombs, nagsisimula ng mag-girian, yung namumuong tensyon sa mga kakamping bansa o magkakampi-kamping bansa, magpapanig-panig sa kanilang mga allied forces kagaya ng Amerika, ng NATO, ng European countries, laban sa mga malalaking superpower na bansa din, gaya ng Russia, China, North Korea, na may kakayanang magpasabog ng nuclear weapons. It is a high time to meditate. Magbulay-bulay na hindi natin ma-miss ang sinasabi ng ating Panginoon. Remember yung sinasabi o yung mga messages natin last time. Sa panahon ng rapture, mga kapatid, anong rapture? Anong meaning ng rapture? Rapture is the flight of the faithful. Wala pong aangat sa rapture time na hindi tapat sa Diyos. Kaya tatanungin mo yung sarili. Kaya ia-assess mo yung sarili. Yung makatotohanan ng assessment sa yung sarili, kapatid, magkaroon ka ng takot sa Diyos, tingnan mo yung sarili. Are you really a faithful believer, follower of God? Are you really a faithful servant of our Lord Jesus Christ? Tignan mo ang buhay mo. O nandun ka sa kalayawan, nandun ka sa mga hilig mo ng laman, dun ka nagbababad. Nagbababad ka sa sekular na takbo ng mundong ito. Wala kang panahon sa Kanya, wala kang panahon sa Kanyang mga salita. Tingnan mong mabuti ang iyong kalagayan. Baka mahuli ang lahat sa iyo. Mapalad ka kung naririnig mo. Mapalad ka kung nakaupo ka ngayon at naririnig mo ang paalala ng Diyos. Huwag kang mag-atubili.
sit down and listen very carefully sa paanyaya ng Diyos. Kapag dumating ang panahon na yon, kapatid, ang aalis lang o mararapture lang sa mundong ito ay ang mga tapat sa Diyos. Tandaan natin ang sinabi sa Matthew chapter 24 sa mga huling araw, ang manatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Kaya tingnan mo yung sarili, nasan ka? Nasan ka ngayon? Nasa panunood ba ng bold? Nasa pagsiping ba sa hindi mo asawa? Nasa panluloko ba sa iyong mga binitawang pangako? Nasaan ka ngayon? Tignan mo yung sarili. Kung talaga bang nasa Diyos ka. What is happening in Israel today is very alarming. Very alarming. Wag nating ipagmalaki ang ating achievements, ang ating mga naipundar, ang ating kung anuman ang ating assets sa buhay. If you will see how the Gaza, the place of the Hamas has been bombed by Israel. Yung kanilang napakalalaki, napakatataas na building, napakagandang establishment, gusali, na build sa loob ng mahabang panahon, kapatid. Ilang segundo lang, tatlong bomba o missile ang dumating, dapa lahat yun. Lahat ng naipundar na yun, dapa lahat. Ganun lang kabilis. It is a dreadful thing to fall into the hands of the Almighty God kung hindi natin siya pakikinggan. Iyon ang napapanood natin at nangyayari sa iba. It can happen to you if you will not listen. Pwedeng mangyari po sa atin. Malapit lamang po sa atin ng Middle East. Kasama yan sa Asian country. Kaya nakakalaban natin yan sa mga Asian games. Jordan, Egypt, Syria, Iran. Yung nangyayari ngayon mga kapatid ay dapat magpagising sa atin. Huwag natin isip na, hindi pa yan, matagal pa. Hindi mo naiintindihan ang sinasabi mo, kapatid. Gumising ka at gawin ang tama. Piliin ang tama sa iyong buhay para hindi mahuli ang lahat sa iyo. It is a dreadful thing to fall into the hands of the Almighty God. Ang tatalakayan natin yan, mga kapatid, although hindi natin ito matatapos. Nabasahin natin yung verses, yung scripture na patungkol dito. Ang title po nito mga kapatid is Warning, and I will say it again, Warning against refusing God. Yung patuloy na nagsasalita sa iyo ang Diyos, patuloy na nangungusap sa iyo ang Diyos, ikaw naman, refuse ka ng refuse, ignore ka ng ignore, wala kang pakialam, ayaw mong makinig. This message is a warning, okay? Warning against refusing God. Kasi sasagutin natin ng isang tanong ngayon. Kapatid, ano ang tanong na yan? What if there is no second chance? What if there is no second chance? Paano kung wala ng pangalawang pagkakataon? Refuse ka ng refuse, ignore ka ng ignore, ayaw mo makinig. Ang tanong kapatid, paano kung wala ng pangalawang pagkakataon?
So listen very carefully. Sit down and listen very carefully. Sapagkat nangyari po yon sa buhay ni Iso. Nangyari po yon, kaya inaaral po natin ngayon. Nangyari yon sa buhay ng panganay na kapatid ni Jacob na nagngangalang Iso. Genesis chapter 27, verses 26 to 40. An object lesson. Esau's life. The consequence of refusing God. And we will read. Then his father Isaac said to Jacob, "Come here, my son, and kiss me." So he went to him and kissed him. When Isaac caught the smell of his clothes, he blessed him and said, "Ah, the smell of my son is like the smell of a field that the Lord has blessed. May God give you of heaven's dew and of earth's richness, an abundance of grain and new wine. May nations serve you and peoples bow down to you. Be Lord over your brothers. Be Lord over your brothers." Si Jacob po na binibless ngayon ni Isaac sa binabasa po natin sa Genesis. Si Jacob po, yung pangalang Jacob, ang naging Israel. Okay? Siya po ang naging Israel. Ngunit pag-aaralan natin later on, sino ba talagang Israel? The physical Israel or spiritual Israel? But then magpo-focus tayo, mga kapatid, para matuntun natin ang redemptive plan of God. At may kukonekta natin sa mga nangyayari ngayon sa mundo. Okay? Jacob, na binibless sa binabasa natin sa Genesis chapter 27 ng kanyang amang si Isaac, si Jacob na yon ay ang Israel ngayon sa physical na kaanyuan. Okay? Sabi po dito, nung binibless siya, "You will be Lord over your brother. And may the sons of your mother bow down to you. May those who curse you be cursed. Those who terrorize you be terrorized." Like what has happened in Germany in the times of Hitler, when Hitler terrorized the Jew, then Germany and Hitler was terrorized. Okay? Mas matindi. May those who curse you be cursed and those who blessed you be blessed. Verse 30. After Isaac finished blessing him and Jacob had scarcely left his father's presence, his brother Esau came in from hunting. So yung istorya po na ito, mga kapatid, papakita natin yung consequence. Yung object lesson natin ng hindi pakikinig o pagbaliwala sa Diyos sa pamamagitan ng buhay ni Esau. At sasagutin natin doon yung katanungan, what if there is no second chance anymore? Paano kung wala ng pangalawang pagkakataon? Kasi ganito ang nangyari kay Esau. After Isaac finished blessing him and Jacob had scarcely left his father's presence, his brother Esau came in from hunting. He too prepared some tasty food and brought it to his father. Then he said to him,
my Father, sit up and eat some of my game so that you may give me your blessing. His father Isaac asked him, kasi nawindang si Isaac, kasi naibigay na niya ang blessing. Pinaniwalaan niya yung deception ng kanyang anak na si Jacob. So his father Isaac asked him, Who are you? Hindi na nakakakita si Isaac. Who are you? I am your son, he answered. Your firstborn, Esau. Wala pang kaalam-alam si Esau. Kasi tinanong pa lang siya ng kanyang amang si Esau. I am your son. Ako ito. Yung panganay mong anak. Si Esau. Isaac trembled violently and said, Who was it then that hunted game and brought it to me? Sino itong naunang dumating at pinakain ako? Nanguha ng nakanangaso at nagluto at pinakain ako. Sino siya? I ate it. And just before you came, I blessed him. And indeed, he will be blessed. So may kapangyarihan ng blessing. Okay? Sa tradisyon ng mga Israelita, may kapangyarihan ng blessing. At di na nila pwedeng bawiin yon, yung blessing na binigay nila. Although, papaliwanag natin later on na iba ang perspective ng Diyos. Okay? But then, hindi na mababawi ni Isaac yung binigay niyang blessing kay Jacob. He will be blessed indeed, sabi ni Isaac. Verse 34, When Esau heard his father's words, he burst out with a loud and bitter cry. Nagnangalngal, umiyak si Esau sa kanyang ama. Bless me! Pagpalain mo ako, bless me! Me too, my father, bless me! Pagpalain mo rin ako, ama! But he said, in verse 35, Isaac said, Your brother came deceitfully and took your blessing. 36, Esau said, Isn't he rightly named Jacob? The supplanter, the swindler, ibig sabihin ng Jacob. Isn't he rightly named Jacob? He has deceived me these two times. He took my birthright and now he's taken my blessing. Then he asked, Haven't you reserved any blessing for me, my father? Meron ka pa bang tinira para sa akin, my father? Verse 37, Isaac answered Esau, I have made him lord over you and have made all his relatives his servants. And I have sustained him with grain and new wine. So what can I possibly do for you, my son? 38, Esau said to his father, Do you have only one blessing, my father? Wala ka na bang ibang blessing pa, ama? Naibigay mo ba lahat? Bless me too, my father. Bless me. Then Esau wept aloud. Nagnangalngal siya. Nagnangalngal. Iyak ng iyak. Then last verse. Dalawang verse pa pala. 39. His father Isaac answered him, Your dwelling will be away from the earth's richness, away from the dew of heavens above. Verse 40, You will live by the sword, and you will serve your brother. But when you grow restless, you will throw his yoke from off your neck. Ibig sabihin, magre-rebelde siya. Hindi niya susundin o ipagpapatuloy yung intended na future niya na magsisilbi siya sa kanyang kapatid na si Israel o si Jacob. Kaya lalaban siya. Magre-rebelde siya. Kasi sinabi dito, mga kapatid, anong matututunan natin dito, mga kapatid?
God is warning us, giving us warning patungkol sa hindi natin pakikinig at pagbabaliwala natin sa kanyang mga salita. Sapagkat parang hindi natin naririnig ang kanyang mga panukala, nagpapatuloy tayo sa paggawa ng mga bagay na gusto nating gawin sa pag-aakala na hindi susuklian ng Diyos ang ating pagsalansang sa Kanya. Manginig tayo, mga kapatid. Manginig tayo sa warning ng ating Diyos kung hindi natin ito pakikinggan. Ito ang nangyari exactly kay Esau. At ibinalita ito sa atin sa New Testament, sa Hebrew chapter 12, verse 14 to 17. At ito ang admonition sa atin, mga kapatid. Pakinggan natin mabuti. Hebrews chapter 12, verse 14 to 17 says, "Make every effort to live in peace with all men and to be holy." Okay. Tandaan mo, kapatid, pag sinabi mong ikaw ay anak ng Diyos, ikaw ay mananampalataya, ikaw ay hinirang ng Diyos, ikaw ay Christian, ikaw ay tagasunod ni Kristo, kapatid, inaasahan sa iyo ang pamumuhay ng kabanalan. Okay? Kung sinasabi mong anak ka ng Diyos at kakampi ka ni Kristo, inaasahan sa iyo ang pamumuhay ng kabanalan. Mga kabataan, makinig na mabuti. Huwag kang papadaya. Inaasahan sa inyo ang buhay ng kabanalan. Itong admonition, pakinggan mabuti. Make every effort to live in peace with all men and to be holy. Banal. Without holiness, no one will see the Lord. Kung hindi ka namumuhay sa kabanalan, hindi mo makikita sa mukhaan ang Panginoong Hesukristo. Without holiness, no one will see the Lord. Paano ka akit sa rapture? The rapture is the flight of the faithful. Sino daw ang maliligtas? Ang manatiling tapat hanggang wakas ang siyang maliligtas. Magpasalamat ka at naririnig mo ang mensahe ng Panginoon, kapatid. Verse 15, "See to it that no one misses the grace of God, and that no bitter root grows up and defile many." Sinong pinakikinggan mo, kapatid, sa buhay mo? Sinong pinapa-impluensya mo sa iyong isipan? Anong pinilalagay mo sa iyong puso, sa iyong emosyon, sa iyong damdamin? Ang salita ba ng Diyos o ang impluensya ng sanlibutan? "See to it that no bitter root grows up within you and will defile your body," will defile you. "See that no one is sexually immoral or godless like Esau, who for a single meal sold his inheritance rights as the oldest son." Okay? Doon sa gutom lang ng laman, sa tawag ng laman, ay pinagpalit ang kanyang birthright
dahil sa tawag ng laman, sa silakbo ng damdamin, sa utos at impluensya ng Diablo, ay pinagpalit mo ang iyong pananampalataya, tinalikuran ang Diyos. Mapalad ka, naririnig mo ang salita ng Diyos. May panahon ka, may pagkakataon ka. Pero wag na wag mong i-ignore ang salita ng Diyos, kapatid. Huwag kang tumulad kay Iso na hindi na nabigyan ng pangalawang pagkakataon sapagkat binaliwala niya ang Diyos. Anong nangyari kay Iso? Verse 17. After he refused God, after he sold his birthright, anong nangyari? Verse 17. Afterward, as you know, when he wanted to inherit this blessing, as we have read in Genesis chapter 27 earlier, when he wanted to inherit his blessing, or this blessing, as the firstborn, Esau was rejected. He could bring about no change of mind, though he sought the blessing with tears. Kahit na naglupasay siya, kahit na umiyak siya, when God decided to curse you because you refuse him continually, because you don't want to listen to him, because you don't want to believe in him, because you do not want to obey, and he has decided to curse you, wala nang urungan yon. There is no second chance anymore. Pwede ba yon, Pastor? Pwede. Yun ang binabasa natin ngayon. So, sit down and listen. Believe, trust, and obey the word of God. My dear brethren, listening, trusting, obeying, doing God's command leads to peaceful, satisfied, confident, and fulfilled life. Yun ang piliin mo, kapatid. Huwag kang magpadaya sa impluensya ng kaaway. Piliin mong makinig, maniwala, sumunod sa napakatatag at napakainam at subok na katalinuhan, na karunungan ng makapangyarihan mong Diyos. If you want a happy and fulfilled life, my dear brethren, then sit down, listen, and obey the words of God. Marami pa po nito, mga kapatid. Ibibigay sa ating mensahe ng Panginoon na matututunan po natin upang mapunta po tayo sa napakainam na buhay gawa ng mga salita ng Diyos. Tayo po'y magpasalamat at manalangin sa ating Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O Ama naming dakila, napakabuti mo po sa amin. Hindi ka nagsasawa, aming Ama. Pinagpapasensyahan mo kami ng husto. Pinapakita mo ang inyo pong kababaan, ang inyo pong pag-ibig at pagmamahal sa amin. Salamat po, aming Ama, salamat po. Kaawaan mo po kami. Bigyan mo po kami ng interes. Bigyan mo po kami ng pagnanais, ng desire na maupo, makinig, maniwala, tumalima, sundin ang iyong mga salita, sapagkat nais naming
maranasan ang pinangako mo aming Ama sa pamamagitan ng sinabi ng iyong anak, ang aming Panginoon na si Jesucristo, na parito siya upang bigyan kami na isang buhay na ganap at kasiyasiya. Lord, here is your church and the elect of this church, Lord God, that belongs to this church. Lord, kaawaan mo po kami. Tinataas ko po sa iyo ang iglesia. Lingapin mo po kami, sinupin, itaguyod. Lalo na sa mga kaganapan na nangyayari po sa aming mundo. Lord, sa iyo po kami titingin, sa iyo po kami aasa, sa iyo po kami hihingi ng kaligayahan. Hindi po sa mundong ito, kundi sa iyo at sa iyong mga salita. Masalamat po. Tinataas ka namin, pinapupurihan, pinasasalamatan, sinasamba. Sa pangalan ng iyong anak, ang aming Panginoon at tagapagligtas na si Jesucristo. Amen, amen, and amen. Jesus, you're the only one.
Taas po natin ang ating Diyos sa Kanya na makapag-iingat sa atin upang hindi tayo magkasala at makapaghaharap sa atin ng walang kapintasan at may malaking kagalakan sa Kanyang kaluwalhatian sa isang Diyos na ating tagapagligtas sa pamamagitan ni Hesukristong Panginoon natin. Sa Kanya ang kapurihan, karangalan, kadakilaan at kapangyarihan mula panuuna, ngayon at magpakailanman. Amen. Ibigay po natin ang buong karangalan at kapurihan sa ating Diyos at damhin po natin ang kapayapaan, ang kumpiyansa na dulot ng Kanyang mga salita. Magandang umaga pong muli sa ating lahat, mga kapatid.